Mga ka-disciple, may mga panahon ba na parang hindi umaabot sa langit ang dasal mo? Yung paulit-ulit ka nang lumuluhod, umiiyak, pero parang walang sagot si Lord? Don't lose heart kasi may gustong ituro si Jesus sa atin ngayon. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 19, 29th Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 18 verses 1 to 8, ikinuwento ni Jesus ang tungkol sa isang balo na araw-araw ay lumalapit sa isang hukom para humingi ng katarungan. Pero itong hukom na to, walang takot sa Diyos at walang pakialam sa tao. Pero dahil sa sobrang persistence ng babae, sabi ng hukom, bigyan ko na siya ng katarungan, baka mapagod ako sa paulit-ulit niyang paghingi. At doon sinabi ni Jesus, kung ang isang di makatarungang hukom ay nakinig, gaano pa kaya ang Diyos na makatarungan? Mga ka-disciple, napakaganda ng paalala ni Jesus dito. Manalangin kayo palagi at huwag mawalan ng pag-asa. Kasi minsan ganito tayo, kapag hindi agad dumarating ang sagot, iniisip nating hindi tayo pinakikinggan ng Diyos. Pero ang totoo, hindi sa tahimik dahil wala siyang pakialam. Tahimik siya kasi may tinuturo siya. Baka gusto niya tayong turuan ng tiyaga, ng pagtitiwala, at ng pananampalatayang hindi nakabase sa resulta kundi sa relasyon natin sa Kanya. Ang pananampalatayang totoo ay hindi nasusukat sa dami ng dasal, kundi sa pananatiling tapat kahit walang naririnig na sagot. Kaya tanong, patuloy pa rin ba akong lumalapit kay Lord kahit parang walang nangyayari? Naniniwala pa rin ba akong may sagot sa kahit hindi pa ngayon? Ang pananampalataya ay hindi lang tungkol sa pagtanggap ng biyaya. Ito ay pagpapatuloy sa paglalakbay kahit sa gitna ng katahimikan. Mga ka-disciple, kung may mga dasal kang parang matagal nang nakabitin, huwag sumuko. God's silence is not His absence. Minsan, ang delay ay paraan niya para patatagin ka, hindi para pabayaan ka. Patuloy tayong manalig dahil gaya ng balo, ang mga matyaga sa pananalangin ay hindi kailanman talo sa harap ng Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!